Hello guys! Kamusta po kayo? Dito na naman tayo. Rest day po ngayon. Walang trabaho kaya mamasyal tayo. Sama ko kayo. Mag-naman tayo ngayon. Dito po tayo sa Guanyansan. Yan. Kahit na ulan, gora pa din. View dito sa baba. Yan. Ampag. Oh. Naulan. Pero gora pa rin tayo. Hindi tayo papawisan ito. Malamig. Hindi mo mabawasan ang pats. Ako na. Ang dulas ng daan. Maraming din nag-hiking kahit maulan. Yung matatanda dito, mahilig mag-hiking. Nakakahingal. Ayan o, si Lolo. Pababa na. Pagod na. Kaya pa, kaya pa. Umpisa pa lang. Hinihinga na. Pero magandang exercise ito. Sa taas, ang pag, oh. Kitang-kita na yung pag. Ang taas pa yan. Ayun. Ayaw po ako sa akin. Yan. Ang taas pa. Akit pa tayo. Yan. Sige pa. Laban lang. Nakakahingal. Pero kaya. Grabe. Nagpapawisan na ako. Yun, may nakita na tayong liwanag. Malapit na tayo. May liwanag. Ano tayo? May 4 na trail pa. Yan. Ayan, nasa taas.
Puro pag, yun o, may trail pa papunta doon. Tapos yan, meron pa ding pataas. Yun. Puro trail pa. Yan. $1,800 pa ang akyatin natin. Yun ang grabe yung pag. Lakas ng hangin. Wow! Yun. Puro pag. Hindi makita yung view. Maganda sana mag-hiking dito pag summer. 明天再去学校认为这边。拿到这里来看这个。 Kasi puro pag. Yan. Lakas ng hangin. Tapos, puro pag. Yan, yung magandang view dito. Yan. Dito na tayo sa loob. Pero di natin pakita. Kasi puro pag. Yan, puro pag ang nakikita. Ganda sana pagkasama yan. Bababa na tayo. Maputik na ang daan. Ayan. Konting hinga na lang. Malapit na. Malapit na sa katotohanan. Hello guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Samahan niyo po ulit ako sa sunod kong adventure. And don't forget to subscribe. Bye bye.